welcome back to my channel. So for today's video ay gagawa tayo ng crispy chicken wings with my husband. Kasi siya naman yung gagawa talaga. It's not my recipe or what, but I just want to share it to you para matutunan natin kung paano gawin ang kanyang chicken wings. Sa ating ingredients, as you can see, marinated na siya. Ang ginawa niya dyan ay overnight marinating. Nilagyan niya ng vinegar, garlic, pepper, at saka salt. So, all you have to do is i-marinate nyo na siya overnight para talagang manuot yung kanyang lasa. Then, we have here our flour with salt and pepper. Yan lang. Coat nyo lang siya ng without egg. Kasi di ba yung iba, naglalagay pa sila ng egg. But yung way niya ay hindi para mas maging crispy yung balat ng manok. Ang ating paglulutuan, kailangan madaming mantika para talagang lubog na lubog yung yummy! Dapat ganyan kainit yung oil na pag nilagay mo yung chicken ay talaga naman nagbababo-babo. Yung ate ng asawa ko nakagwantes pa. Para naman sa ating apoy, medium low lang siya. Hindi siya yung sobrang lakas. Yung tama lang. Kahit ako sa inyo. Ganyan lang siya. Pero syempre, depende pa rin sa kawali na gagamitin nyo. So, kayo na mag-adjust. Guys, nangangamoy na po ang ating chicken. Sobrang sarap niya. Hintayin lang natin siyang maging golden brown bago natin siya i-flip para sobrang sarap talaga niya. Isipag na today. Siguro dahil mga anak na ako, so mabait siya today. This week, we're expecting na lumabas ni Zion. Ayan guys, unti-unti nang naluluto itong side na to. Yung mga dugo-dugo pa, oh. So, ayan. Hindi ko kailangan i-flip, pero piniflip niya. Kasi? Halos yung babad naman din sa mantika. Sila nga hindi na naabot ng mantika. Yun daw hindi naabot ng mantika, yun lang yung i-flip mo. So, for now, yung mga malalaki, yun lang yung binabaliktad niya. Guys, di ba kanina finlip niya, tapos ngayon, binabaliktad niya ulit para mas maging crispy pa yung chicken. Masarap ding maganda rin siyang business kasi sobrang easy lang siyang iprito. So sa mga nagbabalak dyan, mga business-minded, pwede nyo rin siyang gawin. Para ma-secure yung crispiness, nag-a-adjust po siya ng sa ating apoy. Ngayon nilaksan niya na para talagang crispy-licious sa ating manok. He's done sa kanyang cooking. So, for now, habang siya ay nagluluto pa rin, ay iti-taste test natin siya. Medyo maingay Parang gusto ko siyang i-ASMR. But for now, i-taste test natin itong kanyang crispy skin. Anong focus? Harap! Sobrang crunchy niya. Sobrang init pa niya, so hindi ko pa siya matikman. Pero papakita ko ulit sa inyo. Sarap. So, ayan guys. Sabi pa tayo ng position kasi sobrang ingay sa kusina. Ito na yung finished product niya. And iti-taste test na natin siya. I hope you can smell. Kung gano'n siya kasarap. So, yan. Let's taste it. Sobrang crunchy niya. Sarap.
Sarap nyo guys. Nakailang manok na ako. Guys, thank you for watching. Hope you enjoyed this video and may natutunan ka kung paano gumawa ng easy steps para sa ating chicken wings. So, ayan guys, sobrang sarap niya. And PM lang kayo or comment down below kung ano ang mga may isasuggest mo sa akin na recipe. Thanks for watching. Bye!